mga kalinglin, welcome back to my channel. This is Aileen, ang Bicolanang Oragon. Hello mga kalinglin dyan. Magandang hapon dito sa UAE at magandang gabi dyan sa Philippines. Kumusta kayo dyan mga kalinglin? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Tingnan nyo po, sobrang init. Yung hangin, mahangin dito, sobrang hangin talaga, grabe. Sobrang hangin niya, oh. Ayun, may sasakyan na isa. Sobrang hangin, ang init. Kahit ganitong oras na, grabe. Tingnan nyo po, may dates. Yan po, dates. Dates po yan. Ngayon po, magchikan muna tayo mga kalinglin bago ako magluto. I-prepare ko yung aking lulutuin maya-maya lang. Ngayon, nasa labas pa ako ng bahay namin. Ngayon nyo po. Ayan po. Ang pong itsura ng bahay namin. Dati madaming tanim dito. Daming tanim dyan. May mga tanim si bakla ang nagtatanim dyan eh. Ang Pilipino. Ngayon, dahil sa sobrang init, namatay yung mga pananim niya. Yan po. Sobrang init. Maya-maya po, ipiprepare na po natin ang ating lulutuin mga kalinglin. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe po sa aking channel. Mag-like po, i-share nyo na rin po sa mga kaibigan nyo. Manood po kayo sa aking videos. Okay po. See you later. Thank you. Bye. Mwah. Hi mga kalinglin. Andito naman po tayo. Muli nagbabalik. Aileen's Kiblat. Ang Bicolanang Oragon. Ngayon po, ang lulutuin natin ngayon ay adobong pusit na may gata. Gagawin po natin ay lilinisan muna natin siya. Okay? Mga kalinglin, dyan lang kayo, huwag kayong aalis. Kasan ko lang po. Tatanggalin muna natin yung puti sa loob ba. Ito, tanggalin natin sa loob na yan. Linisan muna natin siya. Then tinatanggal ko din yung parang yung niya, ngipin. Ayan. Ayan siya. Hindi ko na po siya hiwain. Ito na po siya. Ito po tinatanggal ko. Kalinglin, ito po ang lahat ng ingredient na ating gagamitin sa pagluto ng adobong pusit na may gata. Ito po ay ginger, onion, garlic, then this one is sugar. Hindi ko na nilagay sa platito kasi dagdag hugasan pa to eh. Kanilagay ko na lang dyan. Then, chilling labuyo. Ay! Labuyo ba yun? Then, chilling maliliit. Kasi Bicolano tayo eh. Ang mga Bicolano talaga mahilig sa manghang. Hindi tayo mabuhay pag walang sili kasi habang may sili yung kinakain mo, lalo kang gaganahang kakain. Tama, di ba? Then, ito po yung ating ingredient. Yung ground black pepper, paminta, toyo, suka. Then, yung coconut milk natin, ito siya. Ito po yung gamit dito sa abroad. Kadalasan po ito yung ginagamit dito kasi yung fresh, mahirap po hanapin eh.
Kaya ito po yung kadalasang ginagamit dito sa abroad, yung nasa lata na. Then, lalagyan po natin siya ng pampalasa, yung namnam. Diyan lang po kayo mga kalinlin. Nood lang po kayo habang ako'y nagluluto. Okay? Mga kalinlin, painitin lang po natin yung frying pan. Then pag mainit na po, lalagyan na po natin ng mantika. Diyan lang po kayo. Ngayon po, mainit na po ang ating frying pan. So, lalagyan ko na po ng mantika or cooking oil. Ayan na po siya. Start na po tayong maggisa. Ilagay ko na po yung bawang. Yung sibuyas. Ilagay ko na din po. Haluin lang natin. Okay, ilagay ko na rin po yung ating ginger. Ito pong ginger, nakakatanggal po siya ng lansa ng pusit. Saka yung aroma niya po, masarap. Mabango siya. Then, ilagay ko na rin po yung siling maliliit. Haluin lang natin. Ilalagay ko na po yung ating squid pusit. Iluin lang natin. Takpan po natin muna ng mga 5 minuto. Ayan po siya. Then, lalagay ko na po ng toyo. Isang kutsara ng toyo. Then, isang kutsara din ng vinegar or suka. Haluin lang natin. Lagyan natin ng kunting pampalasa.
ating namnam. Then, lagyan na rin natin yung brown black pepper. Paminta. Haluin natin. Alam niyo ba mga kalingling? Chika muna tayo. Ito sa kitchen namin, sira yung exhaust fan kaya ang init. Napakainit din dito. Pinapawisan na ako. Sira ang exhaust fan namin. Tikman po natin kung anong lasa. Hinaan lang po natin ang apoy. Yan. Then, nalagyan ko po siya ng isang kutsaritang sugar. Yan. Pag uli natin kalingling, mga 5 minutes uli. Ayan mga kalingling, lalagay na po natin ang ating gata. Ayan po. Haluin lang natin. Na siya mga kalingling. Ayan po siya. Mahina lang po yung ating apoy. Hintayin lang po natin mga 5 minutes ulit. Then, pwede na siyang iserve. Ayan na po siya. After 2 minutes po, pwede na po natin siyang hanguin. Ayan po mga kalingling ang ating finished product na adobong pusit na may gata. Ito na po siya.